still just the same. Ang proyektong ito ay hindi lamang sa akin at hindi lang sa mga individual na professor na nabanggit ko, bagkus ito ay handog ng aming kolehiyo para sa ating lahat. Ang hugot ng project na Atang, A Sound Prayer, ay dahil sa aming karanasan nung nagsimula ang pandemic. Hindi lingid sa kaalaman ng campus na ang College of Fine Arts ay isa sa hardly hit ng pandemic. We lost 4 of our faculty, active faculty members. And then at the beginning of the year, this last year, nag-atang kami, no, bilang hindi namin siya plinano. Yung alam mo, nag-uusap lang kayo sa chat box na nakatatlo na tayo, baka kailangan nating mag-atang. Ganon, no? So, we did atang as a prayer sa aming college to appease the mourning of the college. So, kasi the time na wala na sa amin si Professor Jack Pilar, si Professor Leo Abaya, at si Professor Joey Taniedo. So, dun yung pinagsimulan, dun hinugot yung ano. And then, eventually, habang ginagawa namin, yung pagpaplano ng proyekto, syempre dahan-dahan siyang lumalaki na hindi lang naman pala kami ang may gantong karanasan. Yung buong pandemya ay exhibition ng strength and resilience ng ating mga kasamahan sa kolehiyo. Hindi lang dahil nawalan sila ng mahal sa buhay, kundi iniisip nila paano tayo magpapatuloy sa isang kinabukasan na hindi natin nauunawaan. No? Merong ganong lalim yung pinaghugutan nito. So, we really felt that it is the perfect work that we can offer, no? So ang atang ay isang paraan ng pag-aalay ng pagkain at saka ng essences ng kandila, ng kamanyang at kung ano pa para sa mga spirito or sa realm na hindi natin pag-aari, no? It is to acknowledge that we are a small speckle in this big universe and that whatever efforts we're sharing ito ay para sa ikabubuti ng lahat at para makarating tayo dun sa susunod na bukas at susunod pang bukas, no? Ang atang bilang physical na work ay isang sound installation. So ito ay binubuo ng 2 malaking pagoda na gawa sa kawayan, bakal at hero. Tapos sa loob niya ay may mga sound instruments na gawa sa ceramic at electronic materials. So ang ganitong klase ng work, ng project, palagay ko ay hindi pa nagagawa sa loob ng college, sa loob ng campus, no? Nagawa ko siya noong 2019 bilang pagsubok, pero ngayon lang kami nag-big scale. So I'm very excited and I'm very proud that my teammates in this project really we share the spirit, no? Hindi lang kami basta naglupak ng lupa or nagkabit-kabit naghinang ng electronics, no? Sa bawat yugto ng paggawa namin ng proyekto, lagi inaalala namin kung bakit namin ito ginagawa. And we are very happy that OICA supported us from the beginning. At ganun din ang aming dekana, si Dekana Mitzi Marie Reyes, ang aming college secretary, si Professor Manolo Sikat, na laging nakasuporta sa bawat yugto ng aming paggawa. Para po ito sa lahat sa atin na patuloy na hinuhugot ang ating lakas ng loob sa alay. Yun po.
Pagbati, ako si Dayang Iraula, curator at artist ng Atang A Sound Prayer. Bilang curator, pinakamarami sa aking gawain ay nasa konseptualisasyon at pananaliksik para sa proyekto. Bilang artist, sumama ako sa pagbuo ng lahat ng component ng proyekto. Pinakabago sa akin ang ceramics. Bagamat matagal na ako may pagtatangi sa sining na ito, ngayon lang ako nabigyan ng pagkakataon na maglupak ng luwad. Marami na rin akong naging proyekto na collaborative. Minsan nga ay mas malaki pa dito at minsan ang nasa iba't ibang bansa ang mga artista. Mas challenging kumbaga. Pero sa aking palagay, hindi challenge ang ino-offer ng Team Atang, kundi pahinga, a sigh of relief sa panahon na maraming kaguluhan sa mundo na dulot ng pandemya. Isang maalab na pagbati, ako si Rita Gudinho, ang nagdisenyo ng ceramic components ng Atang Project. Naniniwala ko na ang ceramic art ang katangi-tanging sining na nagbibigay oportunidad sa mga artist o tagapaggawa na makipagsalamuha sa elemento ng kalikasan upang mabuo ang aming obra. Ang lupa at tubig ang ginagamit namin upang ihubog ang aming sining at ang apoy at hangin naman ang nagbibigay buhay sa aming katha. Ang kabuang prosesong ito ay nakapagpapakumbaba at sabay nagbibigay din sa amin ng galak. Sa aking palagay, ang Atang Project ang katangi-tanging proyekto na maaring gamiting alay sa kataas-taasang Panginoon. Isang pasasalamat at pagpupuri sa pagbibigay niya sa atin ng kalikasan. Mayroong isang berso sa Biblia na sa aking palagay ay tugma sa istruktura ng konsepto ng sining ng Atang. Ito ay nagmumula sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 18, verso 20, kung saan ang dalawa o higit pa ay nagtitipon sa pangalan ko, nandoon ako kasama nila. Ito ang diwa ng Atang Project, kung saan ang biyaya ng Diyos ang siyang nagbibigay lakas sa pagtutulungan at pagkakapwa tungo sa iisang layunin. Nais kong gamitin ang pagkakataong ito na bigyang pasasalamat ang mga sumuporta. Salamat kay Dean Mitzi Aguilar Reyes at sa aking koponan na nagbigay ng tulong para mabuo ang ceramic components ng Atang Project. Sina Engineer Julie Verano, si Reynel De La Rosa at Alan Flormata, at ang mga estudyante ng UP College of Fine Arts, sina Hazel Rimando at Anakin Mage Bumanglag. Magandang araw, ako po si Deborah Lynn Espiritu Afang or mas kilala sa tawag na Deborah Lemuel. Isa po akong dance artist at dati rin mag-aaral ng universidad at ngayon ang collaborator para sa sayaw ng Atang Project. Ang aking proseso ay naging base sa idea ng pag-aalay at pagdarasal at paglulunsad na rin ng ating face-to-face or pagbabalik sa dating normal. Naniniwala ko na ang ating katawan bilang alay sa pagdarasal or bilang alay sa pagsasalamat ay napaka-importante bilang tayo rin ang ginawa mula sa hugis at wangis na ating poong may kapal. At naniniwala din ako na ang Atang Project ay napaka-importante lalo na sa panahon ngayon na unti-unti na tayong bumabalik sa dating normal and hopefully kasama na rin po sa paglulunsad ng proyektong ito ang pag-emphasize ng pag-asa na tayo ay magsasama-sama muli sa blessing din po ng ating poong may kapal. Ako po si Toym Imaw, isa pong guro sa College of Fine Arts sa UP Diliman. Ang partisipasyon ko po sa instalasyon na ito ay ang paggagawa ng entire structure na nakikita nyo ngayon. No? Nung prinesenta sa akin ang konsepto ng buong team, no? Ay nag-isip po kami ng isang istruktura na ibabahay kung ano man yung ilalagay namin ng mga elemento ng isang atang. So, ang ginawa po namin dito, ang inspirasyon ay isang pagoda, yung mga pagoda po ng mga fluvial parades na nasa Bulacan. Dalawa pong ginawa namin, yung nasa kanan ko po ay ang pagoda mayor, ang nasa kaliwa naman ay ang pagoda minor. At naririto po sa loob nito ay nababahay yung mga sound instruments na gawa sa ceramics po. Ang buong konsepto nito ay parang yung pagoda ay parang yung tinetrace niya yung
movement ng usok, no, ng mga insenso at saka ofertory. So ito po isang parang sinasabi nga natin na parang balsa siya, na pagoda na nakalagay katabi ng parang oblation pool. Kaya yung may relasyon ng tubig sa paggagawa ng isang atang installation dito ngayon sa aming ginawang collaborative na trabaho. Pagbati po sa inyong lahat, ako po si Kat Strangco mula sa UP College of Music. Ako po ang naging tunog ng Atang Project. Bali naatasan po ako na lumikha ng kanta o tunog na magre-representa ng kung anong ipinakikita ng Atang installations. Binigyan po nila ako ng mga keywords na kung saan ibabatay ko yung aking kanta. Ang kantang ito ay nasa forma ng isang panalangin. So, isa rin ito sa aking pagpapahayag ng pagpapasalamat sa lahat ng biyayang natamo mula sa may kapal. Sa totoo lang, ito ang kahalagahan sa akin ng Atang Project. Nasa kaligitnaan ng lahat ng mga nangyayari ngayon sa mundo, meron at meron pa rin tayong mahahanap na pagkakataon upang magpasalamat at ibalik ang biyayang ibinigay sa atin. Salamat po. My name is Mitch Shivers. My role is to synthesize and combine all the electromechanical components for all these instruments to make them all sound. Based on my team members' concepts, I get to make them audible using everyday components. What I find significant in this project was how did we combine electronic parts or anything moving to produce sounds from ceramics, more on the natural materials, extract sound from that. And what I find interesting about working with this team was it had pushed me to do more than it took me out of my comfort zone and explore bigger and deeper things than to just play around with it. So I guess I'm the crazy one in the group to do such a task, to translate their ideas into something that's more audible. Ako po si Kokoy Lumbao Jr. at ang bahagi ko sa proyektong Atang ay bilang taga-dokumento nito, ng mga kaganapan nito at ang buong istruktura. Ito po ay mahalaga para masilayan ng publiko, lalong-lalo na ngayong panahong ito at maaari itong ipalabas din sa virtual na plataforma. Isa pong mahalagang bagay ang masilayan natin ng ganitong klaseng mga proyekto. Kaya nga inahatid namin ito sa inyo bilang sa anyo ng mga imahe ng tunog at online. Dahil ang mga ganitong proyekto ay isa siyang pambihirang pagsasama ng iba't ibang aspeto ng sining. Andiyan ang tunog, andiyan ang eskultura, andiyan ang awit, andiyan ang performance. At kapag pinagsama natin ang iba-ibang aspeto ng sining na ito, dito lumalabas ang halaga o kahalagahan ng komunidad at kolaborasyon.
Nagalay, nagalay, ang huni ng ibong malaya. Nagalay, nagaalay, ang hanging humahaplos sa pisngi ng bukas ngayot kahapon. Buksan mo ang palad, itaas at magpuri, itaas at magpuri sa siyang lumikha. Ng langit at lupa, ng tubig at hangin, ng araw, buwan at bituin. Na